nakatira? Eh ako, lain dito ako. Dito ako, pinanganak. Dito po sa bang nay, na paano po yan nay? Inoperat ko, nagkaroon ka ng diabetes. Diabetes nay. Ito Ilang- meron pa nga na naman yun. Oo. Ilang taon na po kayong may ganyan na nagkasakit ng diabetes? Ano na ngayon? 6 na taon na naman eh. Wheelchair ko din anak. Kaya, makakulungan na kami. Wala na kami trabaho, wala akong trabaho asawa ko. Ngayon po mga kabiyaya, mga kakwela, at ngayong araw na to ay kami po ay maglalakad-lakad para mamigay ng grocery sa mga kababayan natin, no. So bali alas 3 po ng hapon. Sinadya po namin na hapon para hindi masyadong mainit at mahirap na baka tayo ay ma-stroke. Yan. At kasama ko si Tito Oslek. Dalawa kami mamimili doon. Mamimili tuloy. Mamimigay ng ayuda kung sino yung mga madaanan namin na karapat dapat na matulungan. At po, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel ng buong Trio Cuela family. Especially Nathan Kit Vlog, Alex Librada, at Ma'am Del Cabarle Vlog. At yung mga, yan sila Batusay, ang pangalan niya ngayon ay Abby TV na. Si Paring Joms, sila Oslek, sila Glyza, ayan, sila Vincent Caliada, Kuya Manuel Gubatong Galahero. Nandiyan po sa description yung kanilang mga link. So tara po at maghanap na tayo ng matutulungan. Dito naman tayo sa tabi. So yung mga kabiyaya, mga kuwela, nandito tayo sa may bandang C6, no? So nasa unahan po yung C6. May nakita ako dito na na bahay-bahay. Oo, puntahan mo natin. Ano ito yung daanan niya. Nakita ko dito na matandang Kaya pinapunta ko na si Tito Oslek. Ito rin ata yung dating binablog niya. Yan dito tayo sa may tambakan dito. Oo, tambakan nata ito ng ng mga basura. Yan na si Tito Oslek. Sobrang tambakan. Anong pangalan nito, Tito? Nanay Bet. Yung binablog mo din dati, di ba? Nanay Bet. Nanay Bet. Tatay, magandang hapon po. Asan sa inyo si Nanay Bet? Ito po. Ito si Nanay Bet. Magandang hapon po sa inyo. Bali, ilan po kayo dito nakatira, tatay? Pa kami busy eh. Di bali, ilan taon na po kayo dito nakatira? Eh ako, lain dito ako. Dito ako, pinanganak. Dito po sa bahay na to? Hindi yung dito. Hindi, kung... Doon sa bahay. dito po ba? Ilang taon na po ba kayo dito? Taon na rin. Taon na rin po. Matanong ko lang, Nay, na paano po yan, Nay? Inoperat ko, nagkaroon ka ng diabetes. Diabetes, Nay. Ito Ilang- meron pa nga na naman yun. Oo. Ilang taon na po kayong may ganyan na nagkasakit ng diabetes? Ano na ngayon? 6 na taon na naman eh. Mula daw inoperat ako. Yan na naman, may panibago na naman po. Meron na naman niya eh. Wala, di ba? Dahil maano sa body ko eh. Tatanong po ba ang niya, magkano po yung gamot nyo pang maintenance dyan? Gamit ko dito, 700 may gift. 700? Isang piraso? Isang yung Pamahido yun. ointment, Ointment. Ano pong pangalan nun? Nebo. Nebo. Nebo ointment. Nebo ointment. Isang, mga ilang po yun mauubos. Tagalog. Tagal-tagal yung pauno. Ayun yung pangpahid dyan para Para humilog. humilom. Nebo.
Ilan taon na po kayo, Nay? 60. Ito po, kanina po yan, mga apo niyo po. Sa bilay anak nila. Tatay, ikaw po, anong pong pangalan? Ilan taon na po kayo? Romy Marcelo. Ilan taon na po? 75 na. 75 na kayo, ha? Asawa niyo po, no? Tama? Opo, ha? Kawawa naman kayo dito. Wala, pinaalis na rin kami rito. Pinapalis na rin po kayo dito? Kailan po? Hindi mo malam. Hindi, bali kailan po sinabi na pinapalis na kayo? Ito nga, ano? Paano po yan? Saan po kayo lilipat yan? Pag galimbawa na ganun. Ano na, Nay? Dito may mga sagot lang. Ano yun, Nay? Kapag sumasakit po, kumikirot. Hindi naman ko ang lang. Takpan nyo na yun ang basahan, no? Nilalangaw. Kaya ka na nga yung ano ko yan, yung damit yan, ano. Ano? Kawawa naman yan. Takpan nyo lang po kasi nilalangaw ay. Saan po nabibili yung nebo na yun, Nay? Diyan sa Mercury. tungan. Oh, baby. Wala, ano yung hindi na kailangan ng reseta? Ano yun? Parang lotion, ganon. Colgate. Parang Colgate. Colgate yun. Malaki. Hindi sila nakabili ng maliit eh. Tawag dito. Kawawa naman sila dito. Tapos pinapali din. Ano, ang init dito, ah. Sabi niya, kahapon na lulo. Wala kami kuryente. Wala kayong kuryente dito. Ano po yan? Solar? Solar nila. Bali, mga kakwela, yung kanilang bahay dito. Yan. Tapos pinapalis na rin sila dito. Wala pang dingding. Ha? Walang mga plastic lang. Tawag dito, Nay. May, ano kayo dito? Wala rin kayo lupa. Ganon. Wala din. Wala rin kayo sariling lupa. Walang, Paano yan pag ano? Saan na kayo yan? hindi pa namin malaman. Nag-ano pa sila sa korte. Yung may-ari ng lupa. Hindi nyo mapakiusapan kung may-ari ng lupa. Hindi naman sila nagpupunta. Puro barangay nagpupunta. Barangay nagpupunta para sabihin na umalis na kayo. Umalis na kami. Ganun. Kawawa naman sila sa atin. Ito yung bahay nila, oh. Yan, oh. Dito po ito sa may tagpi-tagpi. Ano pala ang hanap buhay nyo rito, Nay? Wala nga. Mister ko, nag-uuling. Nag-uuling. Ano pa? Wala na. May nangangalakal. Yung mga anak ko nangangalakal. Nangangalakal. Yung mama nito, nangangalakal sila nag-uuling. Nangangalakal, nag-uuling. Sige, Nay, may bibigay ako sa'yo. Ito, Nay, may bibigay ako sa'yo na sa pang ano-ano nyo mamaya dito. Hirap buksan, ah. Ito, Nay, pa. Yan, bigas, Nay. 5 kilo yan. Tapos grocery. Yan. At ito, sige, anuin ko na. May bibigay ako sa inyo para may pang ano kayo. Ito na yun, 500. Yan, para may pang gastos-gastos kayo, ha. Sa susunod na balik ko, tignan, tatry ko makakahanap ako nun, ha. Hindi ako nangangako, ha. Tuktukan niya na yan. Tuktukan meron nun. Tuktukan niya sa malapit sa munisipyo. Meron rin doon. Yung kami nakakatuloy. Nene, bakit? Mumukha niya ako. Ilan taon na po yung apo nyo, Nay? 3 taon niya na. 3 taon? May isa din magiging. Ilan po pala kayo natutulog dito sa bahay na to? Kami lang dalawa tsaka yung kapatid kong Pipe nasa labas. Kayo lang dalawa, tas yung kapatid yung Pipe. Yung isa, yung babae dito, yung nanay nila. Dito sa Pagdili. May bahay pa rito. Bumuka nila. Tapos itong kumuha ng radyo din yung side naman. Maliit lang, parang kubo-kubo lang. Pwede mo ba masilip, Nay? Tingin natin. Bahay nila, oh. Ito, kubo-kubo. Ito yung ano ng anak niya, mga kabiyaya, oh.
kubo-kubo dito. Yung mga bata dito natutulog. Oh. Trapal-trapal lang ang ano. Trapal-trapal lang yung bahay nila. Sa beses Ano tay? Nasulog. Tawag dito tay, ano pa ibang trabaho nyo tay? Nangangalakal lang. Oo, tsaka Huling. huli. Saan po kayo kumukuha ng kahoy? Yung mga ibinibigay, Binibigay lang din sa inyo. ibinibigay na sa amin. Eh ngayon po ba, kumain na po kayong tanghalian nyo? Wala pa ha. Wala pa rin. Wala pa rin pala silang ano, tanghalian. O yun o, may binigay ako doon, bigas tsaka grocery. Pagkasyahin nyo na muna yan. Tatay, anong ano no? Halimbawa na bigyan kayo ng ano, ng pagkakataon na manawagan. Anong sasabihin nyo? Ay, hindi, nagpapasalamat po kami sa mga tutulong sa amin. Baka may gusto kayong panawagan na hiling baka ano, malay mo. Yung asawa ko na lang. Nahihiya ka tay. Iyak si tatay. Nahihiya si tatay. Ikaw ba nanay? Anong ano mo? Panawagan o hiling mo? Na yung sa mga mabubuting loob, sana po matulungan po kami. Sabi ng gamot. Wheelchair ko din anak. Kaya, nakikita ako tulungan daw kami. Kaya anak ko magtrabaho, wala akong trabaho asawa ko. Thank you. Ano po yung mabubuti niyo? Tulungan niyo po. Napayak na si nanay. Oh. Bali, ang hiling nyo na ay panggamot. Ang lang talaga. Yun talaga, panggamot. Naiyak dito si nanay gawa ng Akin lang din. pero pag wala yung sugat nyo, nakakagalaw-galaw po kayo. Nakapaglabag pa ako. Nakakapaglaba ka pa. Nakapagluto. Pero ngayon hindi na kaya talaga. Makirot po, sobra. Lalo sa gabi. Ayun na umiyak ako sa gabi. Minom na ako, may pinami. Yun lang ho, may pinamik lang. Saka yung amok sisi. Pero wala pa rin po. Anong ano yan? Sa sugat po makirot o buong paa? Buong paa talaga. Pati nga ulit na yun. Dati ito meron yun. Pero tuyo siya, no? Minsan yung nga tapos bumabalik din. Kaya lang talaga yung pinaplati kasi yun ang nebo at dito ginagawa ko dito naputulan ako. Wala pang 2 linggo bumalik na agad to. Yun, naubos na. Nakailan din ako. Sige na, at dito na rin kami at may mga pupuntahan pa ako na katulad nyo, no? Na maabutan ko kahit papaano na tulong. Naglalakad-lakad lang ako ngayon eh. Kaya tiyempo, sabi ni Tito Oslek, G, yung dyan nga pala yung matanda yung ano, yung natulungan ko na rin yan. Baka pwede nating daanan. So, ganun po. Sige po na, dito na kaya. Salamat po ah. Salamat po. Ito yung ano, anak ni nanay. Anong pangalan natin? Kalimutan ko. Nanay Bet. Nanay Bet. Anong sabi sa inyo nung barangay? Sabi dapat daw po nung linggo, makalis na po kami. Oo. Eh nakiusap po si nanay na huwag daw muna po. Kasi wala po kami malilipatan. Kaya anong sabi ng barangay? Okay naman daw po, basta po kailangan po pagkaano balik nila. At inausap po kami, makalis na po kami. Paano yan? Wala kayong matutuloy. Ito kasi binibenta daw to 20,000 yung down. Tapos pa siguro mga nasa 5,000 ang hulog buwan. Saan naman po kukuha tong mga to? Halos pagkain nga hirap sila. Tapos ganito pa yung grabe naman. Ayan mo at magdasal lang ng may time team. Baka may ibigay yung sa inyo na sana kahit matayuan man lang.
So yan, sana, dito na kami ha. Kaya ko na lang muna bahala dyan sa mama mo. Yan. Tara, Tito Oslik, yan. Dito na muna kami ni Tito Oslik. Tatay, dito na kami ha. Salamat po, nanay. Oo. Yan. Kakaawa naman yung mga matanda. Kaya mo pa sugat na. Oo. Ano daw, 700 daw yung ano niya. 700 daw yung tawag dito, yung parang Colgate na lotion para sa sugat. Eh try ko sa pagsunod na balik, pabilan natin siya kahit dalawa. Para ano, kasi hindi na daw siya makatulog, ang kirot daw. So ayan mga kakwela, mga kabiyaya, no, kasama ko si Tito Oslik Guevara. Yan, at ngayon maglalakad-lakad pa kami, no, maglalakad-lakad pa kami papunta sa C6, baka makahanap pa po kami ng matulungan. So ayan po, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel, Oslik Guevara, Nathan Git Vlog, Alex Librada, Manuel Gubaton, Galayerong Bicolano, Delca Barlig, Liza Barona, and Vincent Official, at sa lahat ng Trio Cuela family na nandiyan sa description ng kanilang mga link. So maraming salamat, ingat po palagi, and God bless. Bye bye.